turismo po sa lalawigan po ng La Union, mas pinalakas. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Mas pinalalakas ang sektor ng turismo sa La Union sa pagtalima sa digitalization at pagtugon sa mga isyung kailangang solusyonan. Pinagpulungan ang pagsasabatas ng La Union Provincial Tourism Code para sa moderno at nagkakasundong turismo sa buong lalawigan, paggamit ng Pasyar Digital Tourism App at Green Tourism Program. Tinalakay din ang pangangailangan ng kaukulang pondo bilang paghahanda sa mga pampublikong infrastruktura na planong gawing may tuloy-tuloy na supply ng tubig, walang brownout at diretsyong Wi-Fi services sa tourism peak, partikular tuwing Nobyembre hanggang Hunyo. Tiniyak naman ang kaukulang pagsasabatas ng ordinansa at programa para sa kaunlaran pa ng turismo ng La Union. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.